Good morning po mga bro and sis at welcome pong muli sa panibago natin vlog. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol po doon sa pagpipirma ko po. Ako po yung magsasign sa bagong bukas na branch o function ng Guardians po dito sa Minalin. At ako po natutuwa na muli kong makikita at makakasama ngayong araw na to yung aking mga nakasama doon sa LWGBI, ALWGBI. So dalawa pa po nyo. Tapos po ito po bago ngayon tong King Lawin. Yan, ako po natutuwa na isa ako sa napili na upang maging isang may-ari o nagmamay-ari ng isang brand tulad ng King Lawin Wings. Ayan po, King Lawin po. Ayun. So ako po pupunta sa Catalina Dike, pero ang meeting place po namin ni Supremo Mike sa Barangay San Isidro po sa Minalin. So maghantay po ako doon. So tara po, samahan niyo po ako pumunta po sa Minalin. Tara po. Dito na po ako ngayon sa Barangay San Isidro, Minalin. So inantay ko na lang po si Supremo Mike. Dito po yung meeting place namin, tapat daw ng simbahan ng San Isidro. Yan po isang simbahan. Supremo Mike po, siya po yung kasama ko sa LWGBI, tapos kasama ko rin siya sa LLWGBI, yung anak ng Lawin. Tapos dito ulit makakasama ko po muli siya dito sa King Lawin po. Yan, so atente tayo. Ako po hindi aalis sa Mike Delta Force. Ano po, lilinawin ko lang po, membro pa rin po ako ng Mike Delta Force. Mag-i-stay pa rin po ako sa MDF. Okay po, isa ako sa nagmamay-ari po ng King Lawin. Mag-i-stay pa rin po ako sa MDF kasi dito po ako nagmula, dito po ako nagsimula, dito po ako galing. Ito po yung kauna-unahang pong grupo na aking sinamahan po na Guardians MDF po. So yan po GMDFI MDF. Ibig sabihin po nun Guardians Monitoring Device Force International at saka Mike Delta Force po. So meron po. Tara. Wow. Dito sa man. Pwede. Ito, mga kasama ko. Ayan o. As mo ng konti. Si bro. Oo. Asa na? Ito mo si Supremo Mike. Si bro, ano kasing sabi na yun to? Bronyok. Si Bronyok. Yan. Si Binarjun. ayun. Santa Maria chapter. Santa Maria chapter. Si Pres. 1, 2. Kita tayo lahat. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Okay. Thank you. Live muna kayo sa vlog ko. Naka-vlog. Hi! Ayun ang inantay ka. Dito na. Pupunta na kami sa Santa Catalina. Yan. Sige ba? Bro. Ito mga bro and sis, dito po kami ngayon sa Santa Catalina, sa bahay po ni Chairman Guerrero, yung pong aming chairman dito sa King Lawin. Papakilala ko po sa inyo yung aming Prime. Kilala nyo to at napapanood nyo to sa mga nakaraang kong video. Si aming Prime po, si Prime Lawin po. Ayan. Kasama po si founder Jun at si Supremo Mike. Ayan.
Kamusta na po, Prime? Ay, okay naman. Alam mo ang balita? Good morning. Good morning po. Ayan, na-miss po kayo ng ating viewers. Wala kasi matagal-tagal na rin po tayo hindi nakakasama sa ganitong aktibidad. Shoutout sa lahat ng Lawin Wings. Apo. Lahat ng member, anak, sugat, mata. Mm. Lahat ng mga chairman. Basta, Ayan, long live. shoutout sa inyo lahat. Long live po, long live. Ang galing pa po si Prime sa Quezon City. Bumiyahe siya ng madaling araw. Papunta rito sa Pampanga. Ano po? Bali kasama niyo po si PCGS Walt. Walt. Si PCGS Walt. Sa lilipad na lawin yan mula ngayon. Yan. Unti-unti na po nagkakaroon ng pakpak yung King Lawin. At mga ilang buwan lang ililipad na po tayo. Time to go. Apo. Ayan. Yung pong dalawang naka-orange po doon, yan po si PCGS Rocket tsaka po si PCGS Balbas po. Ayan. Sila po yung mga corporate din dito sa King Lawin po. Ayan. Ang pagbabalik. Ang pagbabalik po, abangan po ninyo yan. Magtutuloy-tuloy po yung ating vlog dito sa King Lawin. Ayan. Paglipad kami. Apo, para po makita nyo kung paano lumipad ang King Lawin. Kakaisa. Subscribe. Kakaisa na po. No? Apo, yan. Inip Aqua. Apo, salamat po. Channel. YouTube channel. At saka po yung, may channel po si Prime. Paki-subscribe po yung kanyang channel. Ano pong channel niya? PCGS. Ayun, PCGS, CNF. CNF, ano po pangalan? Lawin po. Ayun, pa-subscribe po ng kanyang YouTube channel, mga bro and sis. Especially yung mga unang-unang tinayo ni Prime, yung pong Lawin Wings. Yan, pa-subscribe po. Pangalawa sa anak ng Lawin po. Ayan. Huwag niyo pong kalilimutan, madali mag-subscribe. Paki-supportan po yung channel ni Prime. Yun. So, kaya pumunta ako doon. Yan, lalapitan ko po yung dalawang corporate po. Ito. Hi po muna kayo. Ayan. Hi, good morning. Si PCGS Rocky, tsaka si PCGS Balbas po. Morning po, shout out po dyan sa mga Lawin Wings, Apo. Guardian, Ayan. Saka doon sa, yung sa atin, yung Lawin Wings. King Lawin Wings. Ayan. Shout out, long live po sa atin. Thank you po, thank you po. Apo, yan, salamat po. Ito yung mga membro natin, mga tropa natin. Ito si Founder John. Namiss ko to. Namiss ko to, sa totoo lang. Ito, tagal ho namin hindi nakita, may 1 taon. Apo. Nagtago eh. Nagtago. Wala lang mga atras na nagtago. Ay, kamo na. Sino gusto rin shoutout? Wala. Ito yung mga tropa natin. Pundo. Yan po yung ginikwento ko sa inyo doon sa mga nakarangong vlog, si Founder June. Yan po yung aming marker. Ayan. Siya po yung mga nagkakarga po sa mga marker. magaling na marker. Siya po may gawa nito. Minalin. Ayan, sa kanya po galing yan. Siya po may gawa niyan. Sina? Yung pundo siya. Oh, yung Pondo, shout out. Kamusta na? Tanggal ako nito. Bro, baka may gusto kayo shout out? Wala. Ayan, mga tropa natin. King Lawin. Tropa dito sa King Lawin. Ayan. Anong ano kayo? Chapter? SF1 chapter. Ayun, SF1 chapter. Si Sis. Anong chapter ka? Kasama pala si Sis. Ano pangalan mo, Sis? Kathleen po. Ayan, si Sis Kathleen. Ayan, shout out sa iyo. Baka may gusto ka i-shout out. Ha? Boyfriend mo. Asawa dyan? Ayun eh. Asawa pala. Sorry. Shout out sa asawa niya nandoon.
Sorry. Mapanood ko po yan sa YouTube, guys. Panoorin niyo yung, yung mga mukha natin sa YouTube. Bukas i-upload ko to. Pangalan bro? Eric. Ayan, si Bro Jerry. Anong topic ka? Kasama kayo. Si ano, ikaw bro? Founder? Anong chapter? Bali, SF po. SF ka na ngayon? Ako, SF ba? Ben, yun. SF. Sa ano ka, di ba? Sa Santa Mariana. Tama. Ayan, kakasama kami niyan. Kayo po, kamusta na po? Ayan. Ano mo pangalan? JR. Si Bro JR. Ito, mayayain to eh. alam mo yung tao mayayain eh. Si Bro JR. Ayan. Ay ka muna bro. Baka may gusto kayo shoutout. Wala na. Mayayain, sabi sa inyo eh. Thank you bro. Ikot tayo, ikot. Pakilala ko po sa inyo yung mga kasama ko ngayon dito. Ayan. Ayun, asawa mo sis. Ayun, shoutout sa asawa niya. Esensya, nakala ko boyfriend, asawa pala. Pakala ko po. Ayun, si Bro JP. Lahat kayo, ano nyo? Bro. Oo. Ito, kayo, kilala ko kayo. Yung mga kasama ko kayo. Kasama ko to. Yung mga nauna ko mga video in-upload sa YouTube. Ayan, makikita nyo sila. Di ba? Oo. Pangalan mo kasi? Johnny. Bro, Johnny. Bro Johnny, ikaw. Ayun. Congrats ka na ngayon. Congrats bro. Congrats. Thank you bro, thank you. Yapit ko sa YouTube, panoorin yung sarili nyo doon sa YouTube. Sige. Ito si Sis. Si Joy, si Suprema. Ayan, si Suprema Joy. Hi! Busy po, busy. Ayan. Kanto. Okay. Sa Guardians. Thank you, thank you. Hi mga kapatid. Sana naman no. Sabi pa rin ang maging sa pailan. Nakita sa Panginoon talaga. Kahit saan. Shout out kay Pix 18 TV. Bro. Kaya binabayaran na lang natin sila. Okay na, papirma na ako. Kamu, yan na yung... Ayos na po. Ito no, Valentino Ginto. Apo, ginto. Mahal yan. Maraming ano. Mahal ang gramo niyan. 24 kilates yan. Ay, si Chairman. Awa. Ayan po yung aming chairman, si Chairman Guerrero po. Ayan, good morning po, sir. Good morning. Mabuhay kayo mga guardians. Apo. Ayan. Ito pong venue natin, sa kanya po itong venue na ito. At Ayan. Sir, ano po masasabi po ninyo sa ating King Lawin? Madami akong gusto sabihin. Ito ang pinaka-the best na organization na posibleng mabuo sa balat ng lupa. Awa. Alright! Awa. Mabuhay King Lawin! Mabuhay. Long live po, long live. Yung number ko na. Guardians Wine bro? Guardians Wine? Ayos. Shout out po sa mga King Lawin Wings dyan dito sa Pampanga. Yan. Malalakarin pa natin yan hanggang Urunga po. Apo. Tarlac. Malilipad din po natin yan. Apo, Hindi apo. pa gagapangin. Lipad. Lipad. Wala akong nagapang na lawin. Lahat nalipad. Wala. Ay, sabi po, magapang daw ang King Lawin. Hindi, lipad yan. Apo, lilipad yan. Mataas. Yung natatakan nung nakaraan na hindi pa naka-orient, dito ang upo.
Tayo lang muna tayo. Magdalangin muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, turuan mo nga akong maging matapang at hindi nalulukuban ng takot. Disiplinado sa mga nakakababa o nakakataas man. May turing na kapatid, maging sa kaibigan o kaaway, matuwid sa hirap sa paniniwala. Panginoon, turuan mo kaming maging matapat na tagapagtanggol ng naaapi. Magiting na tagapagtaguyod ng bandilang Pilipino, may kalayaan at pagkakaisa, mabuti, hindi naghihintay ng kapalit at hindi nagtatanim ng galit. Matapat sa aming bansa at paniniwala, kalmado sa galit at sa pighati, Maginoo sa tagumpay at pagkatalo. Panginoon, isinasamo namin sa iyo, paglinawin mo ang aming kaisipan upang malaman ang daan, bigyan ng liwanag upang makita ang daan, ng lakas upang tahakin ang daan. Amen. Sige po, mag-umpisa na po tayo. Teka lang ha, kinakabahan kasi ako, pangalawang orient ko. Sana maintindihan niyo yung sasabihin ko, hindi rin ako perfecto ha. Ipapaliwanag ko lang yung mga dapat ipaliwanag, yung akin lang ha na paliwanag. Ang King Loving Guardians International Incorporated, National Headquarters, Organization Rules and Regulation, Section 1, ng investigasyon at kaukulang parusa na maaaring ipataw sa mga nagkakasala. Section 2. Mag-umpisa sa MG. Sa MG. Ano po yung meaning ng mga ranking? Ang MG po ay Magic Group, RMG, Ranking Magic Group, SRMG, Senior Ranking Magic Group, FSRMG, Founder Senior Ranking Magic Group, SSRMG, Senior Founder Ranking Magic Group, MF, Master Founder, SMF, Senior Master Founder, NF, National Founder, SNF, Senior National Founder. Kamatayan hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban